Good day! Welcome back in our channel. Sa video series nito ay ituturo ko kung ano ba ang Git at ang GitHub. Tuturo ko rin kung para saan ito at gagawa rin tayo ng account sa GitHub step by step. Ito ang una sa video series na ito na magtuturo kung paano mag-upload ng project sa GitHub ng sobrang dali. Ibig sabihin ay hindi ito code heavy na tutorials. So ano ba ang GitHub? Git is a distributed version control system that helps developers track changes to their code and collaborate on software development projects. It allows multiple people to work on the same project simultaneously, keeping track of changes, managing different versions of code, and facilitating collaboration. In, in other words, or in Tagalog, ang Git ay isang system na ginagamit ng mga developers, programmers at engineers para ma-monitor at ma-control ng ayos ang kanilang mga coding projects. So parang ganito. Yan. Hindi ba gumagawa tayo ng coding project at meron tayong mga idadagdag o nagkamali tayo pero ayaw nating burahin ang original file ay gumagawa tayo ng bagong version ng file na iyon na pinapangalanan natin na file 2, file 3 or mismo folder 1, folder 2, folder 3. Folder 3. So example tong articulated na to sa mga MATLAB file, kung meron tayong idadagdag pero ayaw natin burahin yung original, yan, gagawa tayo ng panibagong file. Okay, papakala natin yung articulated underscore 2. Ang original ay yung articulated. Then, kapag meron natin tayong babaguhin, tapos ayaw natin burahin yung nandun sa articulated 2, or pag hindi gumana sa si articulated 2, gagawa tayo ng articulated underscore 3 sa file. Okay. Yan. So, ang gamit ni Git ay para mapadali ang paggawa at pagmonitor sa iba't ibang version ng ating mga projects. It also allows group work na sabay-sabay pero hindi nakakalito. Kaya lang, ang disadvantage nito ay medyo madugo ang uh, mga setup kapag beginner ka pa lang sa Git. Kaya ituturo ko mas madaling setup ng pag-upload ng project sa sa tinatawag na github okay so i-upload natin yung project dito sa github so ano ba sa si github github is a web-based platform built on top of git it provides a place for developers to host their git repositories collaborate collaborate with others and manage their codebase GitHub offers features such as issue tracking, pull requests, code reviews, and project management tools, making it a hub for open source and collaborative software development. Sa Tagalog, isa siyang website na nag-host ng mga Git repositories or project. So ito siya. Dito tayo mag-upload ng project at gagawa ng mga research. So again, disclaimer, ang ituturo ko ay yung pinakamabilis na paraan para mag-upload at mag-research kaya hindi ito code-heavy na tutorial. So para saan ba si Git at GitHub? Bakit sila importante? So una, para sa version control, ito yung paliwanag ko kanina. Baka control mo ang iba't ibang version ng mga codes mo na hindi gaano nakakalito, lalo na kung marami kayong gumagawa ng project. Pangalawa, collaboration. So magagamit niyo ito para sa para nga sa group work at collaboration sa mga developers, programmers at engineers saan mang panig ng mundo. So para itong social media na for coding projects, pero hindi sa social media. Okay? Pangatlo, code sharing. Pwede mong ma-share ang project mo kahit kanino, kahit kailan at kahit saan gamit itong GitHub. Then, community learning. Siyempre, for learning as an engineer, Contribution natin sa mga kapwa natin, engineers at programmers sa iba't ibang parte ng mundo pag uh, gumagamit tayo na GitHub. Okay. Then, issue tracking. Dahil pwede kang makikolaborate gamit tong Git at GitHub, ay pwede kang makipag-usap at magtanong sa kung ano man ang issue mo sa research mo o sa project mo at pwede mo itong ma-monitor gamit itong si GitHub. Then, documentation. Ito ang pinaka ituturo sa inyo. Dahil magagamit nyo ang documentation nyo rito sa GitHub para, para sa paghahanap nyo ng trabaho. Then, continuous integration. Dito, maraming tools kasi sigiha GitHub para mapaayos at mapaganda pa ang project nyo. Baka magamit nyo ito sa mga capstone nyo or thesis ninyo. Portfolio building naman, ang pagkakaroon ng GitHub account o profile na may mga projects ay isa ng portfolio mga gamit niyo sa paghahanap ng trabaho. Pwede nyo i-upload kay GitHub ang mga projects nyo gaano man ito kaliit o kalaki. Wala naman magja-judge sa inyo dito kay GitHub kapag in-upload nyo yung maliit nyong project or maliit nyong code. Then, open source contribution open source projects ay mga libre projects na ginagamit sa research at saka experiments. Makakatulong sa mga thesis at capstone. So ang pag-upload niya sa GitHub ay maaaring na maging tulong sa kung sino man sa ibang parte ng mundo ang mga ilangan ng no, inyong uh, project. Then last, reproducibility. So, pwede kayong makakuha ng project dito na pwede yung maging inspirasyon sa inyong business product. Example, dating sites automated business, uh, etc. Pero kailangan mag-ingat sa license ng project na i-reproduce. License protected ang karamihan ng mga project sa GitHub kaya kailangan mag-ingat. Regarding sa si license, ay explain ko ng konti rin siya sa, sa aking uh, mga susunod na video. Okay, mga important keywords or definition of terms na kailangan ninyo para maintindihan at magamit si GitHub. So una narito si repo repository or repositories. Ito yung mga project or yung projects. Ito mismo yon. Yan. Ito yung tawag sa mga project or projects sa Git and GitHub. Sorry, ito ay readme. Hindi ito readme. Yan, readme file. ay uh, readme file, sorry. Ah, uh, ito yung uh, description or introduction ng inyong project. Next, license. Ito yung legal agreement on how to use, distribute, etc. A project na gawa ng iba. Commit naman. So, it is like saving the changes in your code or project. While publish, ito yung pagpapublish ng inyong saved code or project sa GitHub. GitHub desktop naman, ito yung user interface ng GitHub na pwede niyong i-install sa inyong desktop. Next, branch. Ito yung tawag o yung term sa different version ng inyong uh, file o ng inyong code o ng inyong uh, project na pwede niyong makontrol gamit ang Git at ang GitHub. Then, fork. Yan, importante itong fork pag kayo ay nagre-research na. Ito yung uh, paggawa ng inyong personal copy ng project ng iba sa inyong GitHub account. Then push, ito yung pagsisend ng inyong uh, kinomit na repository para maging visible siya sa GitHub. Then pull request, ito yung uh, requests request na uh, emerge yung inyong ginawang uh, changes sa project ng iba. Okay, para tong ano, suggestion uh, suggestion na tanggapin yung inyong pagbaba uh, yung, inyong, inyong ginawang improvement o pagbabago doon sa project na iba. Then next last ay yung clone. Ito yung process ng uh, paggawa ng inyong uh, local copy sa inyong device ng project na iba or yung mismo project. Okay? So magka uh, magka-related yan si fork at saka si clone. Si fork ay paggawa ng personal copy nyo ng project ng iba sa inyong GitHub account. Si clone naman ay paggawa ng personal copy nyo ng project ng iba or project ninyo sa sariling yung device. Okay? So, in the next video, gagawa na tayo ng account sa GitHub. So, see you in the next video.